Alam mo bang halos lahat ng bansa sa mundo ay may utang? Pero bakit nga ba? Dahil hindi sapat ang kinikita ng gobyerno mula sa buwis para pondohan ang lahat ng gastusin, tulad ng mga proyekto, serbisyo at emergency response, wala silang ibang choice kundi mangutang para maipagpatuloy ang operasyon ng gobyerno. Nangungutang sila sa ibang mga bansa, bangko o sa mga institusyon tulad ng World Bank. Ngunit ang tanong, ginagamit ba ito sa tama? O umuutang lamang sila para may maibulsa at ipapasa sa taumbayan ang pagbabayad? Bibigyan natin ng linaw ang ilan sa mga katanungang iyan dahil sa videong ito ay ating aalamin ang 10 bansang mayroong pinakamalaking utang. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 10. Brazil. Ang bansang Brazil ang isa sa pinakamalaking ekonomiya sa Latin America pero lubog ngayon sa utang na halos $2 trillion, katumbas ng 88% ng kanilang GDP. Ibig sabihin, halos kasing laki ng buong ekonomiya nila ang utang na kailangang bayaran. Lumobo ang utang dahil sa malalaking gasto sa social programs tulad ng Bolsa Familia, isang cash aid program para sa milyon-milyong mahihirap na pamilya, at sa pension system kung saan mas malaki ang benepisyong ibinibigay kaysa sa kontribusyon ng mga empleyado. Dagdag pa rito, malaki ang nawala dahil sa katiwalian, gaya ng Operation Car Wash, kung saan bilyon-bilyong dolyar mula sa infrastructure at energy projects ang nasayang. Karamihan ng inutang ay napunta sa cash transfers, libreng healthcare system, SOS, sahod at pensyon ng mga kawani ng gobyerno at pagbabayad ng interes sa dating utang. Bagamat nakatulong ito sa social welfare at access sa basic services, naging kapalit nito ang pagtaas ng buwis, pagbaba ng credit rating at limitadong pondo para sa ibang proyekto. Number 9. India. Ang India na may population higit 1.4 billion ay may utang na humigit $2.3 trillion at may 83% debt to GDP ratio. Lumaki ito dahil sa malawakang social spending tulad ng food subsidies, rural employment programs at agricultural na suporta kasabay ng matinding infrastructure drive gaya ng railway upgrades at Digital India initiatives. Malaking bahagi rin ng pondo ay napunta sa military modernization at COVID response, kabilang na ang libreng bakuna at ayuda sa mga nawalan ng trabaho. Bagamat na nakatulong ito sa employment at rural development, lumalawak ang fiscal deficit at nahihirapan ang gobyerno sa revenue generation. Ilan sa mga proyektong sinuportahan ay ang mga pabahay, Bharatmala Road Network at Border Defense Infrastructure. Number 8. Canada. Ang Canada ay may utang na $2.5 trillion, katumbas ng 112% ng GDP. Lumobo ito lalo na noong pandemya dahil sa malawakang relief programs tulad ng CRB o Canada Emergency Response Benefit, subsidized healthcare at suporta sa mga nawalan ng trabaho. Mataas din ang gasto sa mga long-term programs tulad ng universal childcare, affordable housing at transition sa green economy. Habang naging mahalaga ang mga ito sa social equity at economic recovery, tumaas ang inflation at debt servicing costs. Karamihan ng pondo ay napunta sa public health expansion, clean energy investment at national housing strategy na ngayon ay sinisikap bayaran sa gitna ng fiscal tightening. Sa kabila ng laki ng utang, nananatiling matatag ang ekonomiya ng Canada dahil sa mataas na credit rating, diversified industries mula langis hanggang tech, at maayos na pamamahala sa utang. Dahil dito patuloy na tinuturing ang Canada bilang isa sa pinaka-stable na bansa sa mundo. Talagang mapapasana all ka na lang sa Canada dahil ang inutang nilang pera ay taumbayan din nila ang makikinabang. Number 7. Italy. May utang ang Italy na $3.1 trillion, katumbas ng 145% ng GDP, isa sa pinakamataas sa buong EU. Lumaki ito dahil sa decades-long overspending sa pensions at welfare, mabagal na productivity at structural economic issues.
Malaki rin ang epekto ng aging population kung saan mas marami ang umaasa sa pension kaysa sa aktibong nagtatrabaho. Dahil dito patuloy na lumalaki ang gastos ng gobyerno habang bumabagal ang kita. Gumastos rin sila sa pandemic recovery at EU-mandated reforms. Karamihan ng utang ay ginamit sa healthcare, public sector wages at interest payments. Ilan sa mga sinimulang proyekto ay ang digital modernization ng gobyerno, energy upgrades at transport restoration sa ilalim ng National Recovery Plan, kung kaya't nananatili paring maganda ang takbo ng kanilang ekonomiya sapagkat masusi nilang nagagamit sa mabuti ang kanilang inutang. Number 6. United Kingdom. Ang United Kingdom ay may utang na $3.2 trillion o 101% ng GDP. Malaking bahagi ng pagtaas ay dahil sa pandemic stimulus tulad ng furlough, schemes, NHS funding at energy bill subsidies kasunod ng inflation at Brexit disruptions. Mataas din ang ginasta sa defense support para sa Ukraine, public sector wage increases at rebuilding trust sa ekonomiya matapos ang political instability. Habang naisalba ng mga programang ito ang maraming trabaho, naging kapalit naman ang pangmatagalang fiscal stress. Ngunit hindi sila nagpapatinag dito sapagkat nagagawa pa rin nilang mag-invest sa healthcare, housing at defense habang nananatiling attractive destination para sa global investors. Number 5. France. May utang ang France na $3.4 trillion na katumbas ng 111% ng GDP. Bagamat malaki ang utang ng bansang France, meron naman itong positibong epekto sa kanilang bansa. Kilala ang France sa welfare state model, libreng edukasyon, healthcare at malawakang pension system na siyang pangunahing dahilan ng mataas na gastos. Lumaki rin ang utang dahil sa post-pandemic recovery programs at green transition efforts. Habang mataas ang kalidad ng public services, lumalaki rin ang pressure sa public finances at calls para sa pension reform. Karamihan ng pondo ay napunta sa hospital upgrades, high-speed rail, at renewable energy expansion tulad ng offshore wind. Kasabay nito, kinakaharap ng gobyerno ang protesta dahil sa austerity threats. Number 4. Germany. Bagamat may utang na $3.6 trillion, mas mababa ang debt-to-GDP ratio ng Germany sa 65%, salamat sa kanilang conservative fiscal policy. Ngunit nitong mga taon lumaki rin ang utang dahil sa energy crisis, suporta sa Ukraine, at military modernization na bahagi ng Zeitenwende shift ni Chancellor Scholz. Malaking bahagi ng inutang ay napunta sa green energy transition, LNG terminals, at subsidy para sa household energy bills. Habang nananatiling isa sa pinaka-stable na ekonomiya sa Europa, ramdam din ang impact ng inflation at need para sa tax reform. Ilan sa mga proyekto ay ang hydrogen energy research, climate adaptation, transport digitalization. Malaki man ang utang ng bansa ay talagang ramdam naman ng mga mamamayan nito ang positibong epekto dahil sa mga proyektong kapaki-pakinabang sa bansa. Number 3. Japan. Ang Japan ang may pinakamataas na debt-to-GDP ratio sa mundo, halos 260% at utang na lampas $9.2 trillion. Matagal nang mabagal ang kanilang ekonomiya, kasabay ng matandang populasyon na umaasa sa social benefits at healthcare. Sa loob ng dekada, nangutang ang gobyerno upang buhayin ang ekonomiya sa pamamagitan ng stimulus packages, infrastructure at disaster recovery. Mababa ang interest rate sa Japan kaya naging sustainable ang utang sa ngayon pero delikado kung tumaas ito. Ginamit ang pondo sa Shinkansen, bullet trains, aging care programs at earthquake-proof public buildings. Bagamat ligtas sa financial panic, nananatili ang pangambang hindi ito pang matagalang modelo. Number 2. China. May utang ang China na higit $14.5 trillion at may debt-to-GDP ratio na 84%, pero mas mataas pa kung isasama ang local government hidden debts. Lumobo ito dahil sa aggressive infrastructure push gaya ng Belt and Road Initiative at bailout ng mga struggling real estate developers tulad ng Evergrande. Dumagdag rin ang pag-pull out ng mga malalaking kumpanya mula sa bansa at tariffs war na dulot ng Amerika. Habang naging daan ito sa urbanization at global trade expansion, lumalalim rin ang debt bubble risk.
Karamihan sa pondo ay ginamit sa airports, railways, hydropower at digital surveillance networks. Sa ngayon, pinipilit ng gobyerno na i-manage ang krisis sa pabahay dahil sa lumalaking populasyon habang tinutulungan ang mga probinsyang lubog sa utang. Number 1, United States. Ang may hawak ng pinakamalaking utang sa buong mundo ay ang US, higit $35 trillion o 123% ng GDP. Lumobo ito dahil sa decades-long military spending, tax cuts, entitlement programs tulad ng Social Security at Medicare at massive COVID relief efforts. Malaki rin ang ginastos sa infrastructure modernization at defense aid sa Ukraine at Israel. Habang nananatili ang dollar bilang global reserve currency, tumataas din ang interest payments na umaabot ng $1 trillion taon-taon. Kabilang sa mga programang pinondohan ay ang CARES Act, Inflation Reduction Act at CHIPS and Science Act. Malaki ang epekto nito sa global economy pero pinangangambahan ang long-term sustainability ng debt path nila. Bagamat malaki man ang utang ng mga bansang ito, kapansin-pansin naman na ginagamit nila ang mga perang inuutang nila sa mabuti at kapaki-pakinabang na paraan para sa bansa. Ang Pilipinas kaya? Kailan naman kaya nating madarama ang benepisyo sa likod ng malaki nating utang? Anong masasabi mo rito? Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out!